Hello mga tomodachi! Good evening! And for tonight's video, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng gyoza or dumplings. Ayan. Ang pagluluto nito is depende sa instruction ng binili nyong brand ng gyoza. Every packaging is meron siyang nakalakip na instruction sa likod. Like this. Ayan. So, eto lang susundin natin. Napakadali. Ayan. Siyempre, meron akong prepare na kawali. Kawali dyan. And then, lagyan natin ng apoy. Apoy. Lagyan natin ng konting mantika. Depende to Merong mga gyoza na hindi kailangan ng mantika. Depende talaga sa nabili nyong brand. Pero hindi ko na sasabihin yung brand kasi first time ko tong binili. Ayan. 2 tablespoon pero ewan ko kung 2 tablespoon to. Kasi pasaway ako, hindi ko na sinukat. Ayan. And nailagay na natin ang mantika. Ihahanay na natin ang mga gyoza sa kawali or sa fry pan. Alright? Ganun lang kasimple, ganun kadali. I think na parami yung mantika ko, pero carry lang kasi mamaya is mawawala din naman yan. Mawawala din naman. Oh my God, masyadong marami itong gyoza na to. Kakasya ba to sa kawali na to? Ayun na. Madami siya. Pasensyahan nyo na ako, medyo malat ako kasi kagigising ko lang. In fairness naman, si Buntis. Tulog ng tulog, walang ginawa kundi matulog. Just me yung malamang. Kain, tulog, ganun. Ayan. So, kasya ba? Pagkasyahin natin. Ayan. So, nakahanay na ang ating gyoza sa fry pan. And then, ang next naman natin is lalagyan natin siya ng 60 millimeter water. Water. 60 millimeter. Okay, so wait lang. Kukuha tayo ng tubig. So, 60 millimeters ng water. Okay, konting-konti lang yan. And then, what we will do is takpan. Cover the fry pan. Takpan natin ang fry pan. Ayan. I-cover na natin siya. Cover na natin ang fry pan. And next is medium heat lang dapat siya. Medium heat. Medium heat ba siya? Hinaan lang natin ang apoy. And wait. Wait lang natin siya hanggang sa siya ay mag-evaporate or mawala na yung tubig sa loob and luto na siya. Ayan. O, diba? Wait lang natin. So, ganyan yung itsura niya, no, mga tomodachi. Pakukuluan lang natin and let the water is mawala. And welcome back mga tomodachi. Ayan na nga, medyo nawawala na yung tubig. And this is my personal option. Lalagyan ko siya ng sesame oil. Any brand ng sesame oil bago siya tuluyang mawalan ng tubig. Kasi masarap yung lasa ng sesame oil sa gyoza. So, this is my personal option sa lahat ng gyoza na niluluto ko. Kahit anong brand yan, nilalagyan ko talaga sa last part ng sesame oil. So, hihintayin na lang natin siyang ma-fry yung ilalim. So, waiting is the key. Beautiful, no? Ang ganda ng gyoza, oh. Very beautiful. So, ayan na. Looks perfect na mga tomodachi. Kukunin na natin siya. Ganitong way ng pagkuha ko para madali siya. Itatakip ko yung plato. And then, i-flip-flip ko yan. Kaya lang hindi nyo makikita kasi wala maghahawak ng camera. Sorry. Wala maghahawak ng camera eh. So, 1, 2, 3.
sisit. Ito na ang ating gyoza na napakasarap. Perfect ang pagka-fry kasi yan ang gusto ko, medyo toasted or medyo yung fry na fry siya. O, diba? Perfect! Sana naman ay natutunan nyo ang pagluluto ng gyoza. Mga tomodachi, thank you for watching. See you on my next vlog. Mwah, mwah, mwah. Bella dyan. Ayuda! Kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag mo po kakalimutan pindutin ang subscribe button and isama mo na rin po ang notification bell on.